Magandang araw sa lahat. Ngayon ang tutorial natin ay kung paano ayusin ang sirang body parts ng sasakyan. Gamit ang hardener, resin, sandpaper, paintbrush, at fiberglass mat. Ito ang sira nating front cover ng sasakyan. Una, kailangan muna natin tunawin para di na gumalaw. Tapos kailangan muna natin lihain gamit ang sandpaper sa sirang partang ito para dumikit ang fiberglass natin mamaya. Sunod, hiwain o gupitin sa maliliit na piraso ang fiberglass mat para magkasya sa paglalagyan mamaya, at i-mix na ang ating resin at hardener. Kung madami ang ilagay mong hardener, mas mabilis itong titigas, so konti lang. Tingnan lang kung paano ang paglagay.
Hayaan mo lang kung may sumobra o hindi nakapantay, cut mo lang yan pag tuyo na. Yan pwede natong ipatuyo, 3 hanggang 9 na oras ay pwede na. Yan, tuyo na. Maraming salamat sa panunood.